So good morning mga ka-Savier. So ngayong araw we have rides. Yon, shout out nga pala kay Joshua Erto. So ngayong araw mga ka-Savier, punta tayo ng Nueva Ecija. So good morning mga ka-Savier. So ngayong araw we have rides. Yon, shout out nga pala kay Joshua Erto. So ngayong araw mga ka-Savier, punta tayo ng Nueva Ecija. Yon. So ayun, yung mga kasama natin mga ka-Savier. Ngayon lang ulit tayo nakapag-rides mga ka-Savier. Kating-kating ako eh. 2 months na hindi tayo nakapag-ride na ganito. Yun, so sobrang kati ako ngayon. Sobrang kati ako mag-ride. Alright. Yun, so ayan mga ka-Savier, nasa Natividad na tayo. Bali may hinihintay lang kami dito. Kapagod menega. So ayan mga ka-Savier, medyo mabagal yung takbo lang namin ngayon dahil yun, yung mga iba may mga baguhan pa, kaya mabagal muna yung takbo namin. Pinapakiramdaman mo lang namin yung mga baguhan pa. So yun mga ka-Savier, dito tayo sa bayan ng Umingan. Yun, shout out kay Pops Romer. Yun na, Pops Romer. Subscribe na kayo sa YouTube channel ni Pops Romer. Yun, subscribe na kayo. Update ko na lang kayo ulit mga ka-Savier. So hanggang dito lang muna tayo. And yun, 2 hours later. so na-stop kami ngayon mga ka-Savier. Yan, ito yung mga kasama natin. Ang init. So naghahanap kami ng ng mekaniko dahil nasiraan itong isa namin sama. Yan yung mga kasama natin. Ang ganda ng bundok. Nakakatanggal ng Gadan tayo, Pops. Right. Uy, shout out kay Boss Jeramel. Yung gusto mo yung shout out? Shout out kay Open mic. yan, si Jen Claude nga pala. Alright. Shout out, Joe. Shout out, sino gusto yung shout out? Papapugi pa oh. So A few minutes later. so ayun mga ka-Savier, andito na tayo sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Alright, so Saan tayo ng karinderya? alright. Sarap sa pakiramdam. So let's go mga ka-Savier. Alright, so finally andito na tayo sa Rizal, bayan ng Rizal. Yun, so ito yung mga kasama natin mga ka-Savier. Yun.
Team PRNC. Alright, so gigili tayo saglit. Yeah, shout out nga pala kay Bayaw. Nabutasan kami. Nabutasan kami. Meron na. Oh. Alright. Kanina pa kayo dito? Ha? Na. Di bale, malapit na? Twice. Yan, so let's go. So ayun mga ka-Savier, dito na tayo sa Bungabon. Ganda ng view. Ganda ng view, man. Oh, solid yung pagpunta dito mga ka-Savier. Sobrang ganda ng view, promise. Alright, madami rin pumupunta dito. Oh man, mega. So beautiful. Beautiful. Bungabon. Bungabon. So ayun mga ka-Savier, papunta kami ngayon sa Dingalan. Yeah, Dingalan. So ang ganda. Bundok mga ka-Savier, sarap sa pakiramdam. Umakyat dito mga ka-Savier. Grabe, sobrang sarap. Ang ganda ng view mga ka-Savier, solid promise. Kahit ganito yung dadaanan mo, solid. Alright, Dingalan lang malakas, pero sobrang init mga ka-Savier. Grabe yung init. Grabe, mainit mga ka-Savier, sobra. So shout out nga pala kay Bayaw. So pinsan ko tong nasa harapan natin ngayon. Yan, pinsan ko yan. Shout out sa inyo. So ayun mga ka-Savier, on the way to Dingalan na. Let's go, man. Let's get it on. Let's get it on, man. Woo! Alright. Let's get it on.
shout out nga pala kay Jeramel Largiosa. Yun, shout out sa'yo, brother. Shout out rin sa mga team Barako. Shout out sa inyo. Watch out. So, wow, sobrang ganda talaga. First time na makarating ako dito. First time ko lang na makarating dito. First time ko lang talaga. Grabe. Ang sarap sa pakiramdam. Paparampampam. Grabe talaga, legit. Dingalan. Yeah. Aurora. Ang sarap sa pakiramdam. Paparampampam. So, mga tropa natin. Yeah. Tropa natin. Tropa natin mga to. Riders. So ito, ginagawa pa tong bridge na to. Hindi ko alam kung saan papunta to, kasi first time lang namin punta dito eh. Copy. Wait lang, marami pa pala na ulit. Yun, ang ganda mga ka-Savier. Ito, nagkukumpuni sila. Yun, sobrang ganda. Lupet man, lupet. Grabe oh. Tignan nyo naman mga ka-Savier. Kahit ganito, sobrang ganda. Grabe, gusto ko nang maligo. Ligong-ligo na ako mga ka-Savier. Gosh, di ko alam kung saan kami maliligo, pero ligong-ligo na ako. Gusto ko nang maligo. So ito yung mga kasama natin mga ka-Savier. Yan, kakaunti lang kami. So wait lang, gilid lang muna kami dahil may nahuli. Gigilid lang. Sobrang ganda dito. Grabe. Abante. Yun, shout out kay Pops Michael. Solid talaga. So medyo gigitan. Grabing ano. Yun. Ay. So hanap tayo ng mapagsisilungan mga ka-Savier. Dito tayo sa gilid. Init. Yun, alright. So mainit. Kasi may nahuli na kasamahan natin dun na checkpoint. 5 minutes later. Oh, yun. So ayan, dito tayo ngayon. Yun, kasama natin ng mga
nagbabaguhan. Ha? Pipicture ka? Yun. So, andito kami ngayon sa Dingalan. Sobrang kampatan. Dito. Alright. So, andito na yung mga tropa natin. Tropa! So, andito yung mga tropa natin.